chairman. I'd like just to ask a few questions to uh, para kay Ginong Leonardo po. Um, Mr. Chair Ginong Leonardo, meron po tayong uh, drug list na sinasabi po ng, ng mga testimonya, ng mga nakalang testimonya na um, kayo po ang pinaka-familiar at pinaka-arkitekto ng drug list na to. Um meron po tayong national watch list on illegal drugs yung NWD NWID na of course nag undergun po ng ng uh, order of battle o kaya may pinagdaanan po na validation tama po ba 'yon sir Thank uh, you narinig ko po 'yan yung uh, national drug watch List po and i'm sure um dumaan po to sa proseso ng, siyempre validated at uh, may vetting po na nagaganap hindi po ba uh, mr chair ginong linardo i believe so mr chair um, natural po pag ganitong mga mga validation at may mga lista po na binibigay sabi nyo nga po from the regions um Meron po ba kayong ginagawang reporting? Or briefings, intelligent reports na kinoconduct um, post and after operations? Uh, briefing po, every after operation po. Every after operations. Meron po ba kayong record ng mga briefings na to, uh, Mr. Chair? Ginoong Leonardo. Mga uh, uh, Mr. Chair, may I be clarified? Uh, which meron, uh, report are you referring to, Mr. Chair? Meron po bang ano recordings na mga briefings nyo before operations? Pagka magkakandak po kami ng operations, uh, usually usual nagkakandak po ng uh, briefing, uh, pre uh, operations briefing, uh, Mr. Chair. Uh, Mr. Chair, ginong Leonardo um, sa sa Operation Double Barrel po, meron din malamang um, mga ganitong briefings na nagaganap. Uh, sa lahat po, lahat po ng uh, mga operations sa uh, under uh, OPLAN Double Barrel, uh, meron pong mga uh, kinakandak na pre operations briefing, Mr. Chair. Uh, Mr. Chair, do you already have uh, copies of these briefings? wala po kong hawak na uh, copy ng briefing Mr. Che. Um, Mr. Che, meron na po ba tayong copy ng mga briefings na naganap po nung time ng OPLAN double barrel? As far as the briefing is concerned by the PIDEA, we did have a briefing pero hindi yung tungkol sa OPLAN na uh, Uh, double barrel. Ang uh, briefing na na ginawa sa atin dito sa Committee on Dangerous Drugs ay briefing on the drug situation in the country. Thank that's you, Mr. As, Chair. Uh, that's, that's far as I can recall. Uh, Mr. Chair, Ginong Leonardo, gano'n po kadalas na ginagawa yung mga briefings during the Oplan double barrel po? Anong frequency niya? Ah, uh, Every time na may conduct po ng uh, operations po Mr. Chair, uh, uh, ano po 'yon? Uh, mandatory magkaroon po ng uh, uh, pre-operations briefing Mr. Chair. So so Mr. Chair kanina po, so may senses po si Comsec na wala pa po tayong kopya ng mga briefings na to, yung sa Oplan Double Barrel. Um may I also request that we subpoena na copies of this uh briefings mr chair uh, comsec uh, please coordinate with the pnp and uh request for a copy of uh, the upland uh, double barrel no? briefings okay. yes sir thank you um tuloy ko lang mr chair um yun nga po um base po sa mga tanong po sa mga affidavit parang nasa gitno, gitna po kayo nito um ginong leonardo parang natuturo na kayo po ang nasa gitna. Uh, kayo pong arkitekto, parang ganun po yung mga base po sa ating affidavit. Ngayon po, uh, na-mention no ko po kanina itong ating uh, NWID, yung ating National Watch List on Illegal Drugs. Pero sa mga matagal-tagal na po na ating, na ating hearing, Mr. Chair, Gilong Leonardo, meron po silang marami pong nagbabanggit na apparently dalawa po yung drug list. May idea po ba kayo dito, uh, Mr. Chair, Ginong Leonardo? Ang Alam ko po na na watch list, ah drug watch list. Ayun pong uh, ano uh, may, may pinapakita po si uh, former president sa TV, yun po yun, ng pagkakalam ko na watchlist po. Kasi uh, based po sa mga statements, meron po yung NWID, saka meron po yung, yung DDS na drug list na mang ilang ilang tao lang po ang may hawak. Na, may idea po ba kayo o may, na, may idea kayo tungkol dito sa DDS na drug list na to na separate po dito sa NWID na parang dalawa po yung lumalabas na drug list. Actually po ang alam ang pagkakaalam ko po dyan, meron po talagang uh, uh, drug watch list. Ito po yung uh, national no po. Nagkaroon lamang po ng NWID uh, nung no nag-assign po ng mga agency. I think there are four agencies na assigned to uh, revalidate that uh, Uh, list po, yun lang po ang uh, alam ko tungkol sa list, uh, Mr. Chair. So, Mr. Chair, Ginong um, Leonardo, wala pong uh, DDS na drug list na separate from the NWID drug list? Wala akong alam na separate na uh, drug watch list, Mr. Chair. Kasi based po dun sa mga nakarang uh, hearings natin, Parang yung pong pangalawang drug list na yon, eh doon po nilalagay yung mga hindi ka-alyado, hindi ka-kampe, yung mga may personal na hindi sila gustong ginawa. Um, at ang kadalasan pong lumalabas, parang sekretariat nung drug list na to, eh yung pangalan niyo po, uh, Ginong Leonardo. Uh, basta po, ang pagkakalam ko, yung... Uh Watchlist niyan, ayan uh, na po yung uh, drug watchlist na kailangang i-validate ng uh, PNP and other uh, law enforcement agencies po na inassign para mag-validate po niyan. Kasi po uh, kung uh, kami, uh, I would not know Mr. Jake kasi po hindi po namin kilala yung mga taga ibang region. Nasa Davao lang po kami. At uh, wala po kaming uh, capability to Uh, validate. Wala pong uh, manpower. Uh, hindi po, outside na po ng scope ng aking uh, uh, responsibility yun, Mr. Chair. Pero, Mr. Chair, um, uh, parang ang hirap naman pong paniwalaan na hindi nila alam yun nangyayari sa mga ibang region. Kasi nga po, meron pong reports na naisasubmit sa kanila. So, kung sakaling yung ang ginagamit na NWID, at saka meron din pong uh, vetting from the PDEA. Um, bakit parang matunog na matunog po yung parang personal na drug list na ginamit nung nakarang administrasyon na yun nga po, uh, as per Kerwin Espinosa, is yun po yung listahan na ginagamit pag hindi ka talaga ng gusto nung nakarang administrasyon. Wala po bang wala po bang katotohanan yun? Walang wala kayong idea? Wala kayong knowledge? O wala kayong hand dun sa sinasabi nilang pangalawang drug list? Uh, wala po talaga, Mr. Che. Ang mga pangalan, kung ano man ang nilagay dun sa drug watch, nanggagaling po yan sa mga jurisdiction, local uh, jurisdiction po kumaakyat po uh, the, sa headquarters, consolidate po yan. Yun lang po nga alam ko doon sa uh, drug watch list na yan, Mr. Chair. Um, to wrap up na lang, Mr. Chair, um, ginong Leonardo. Bak bakit po kaya, ano, Mr. Chair, ginong Leonardo na parang halos lahat po nung turo, halos lahat po nung halos lahat po nung mga statements na narinig natin, bakit po yung turo nila, sabi nga po, ang arkitekto nga daw po ng lahat nito, bakit po very strong po yung statements against you? Na bakit po kayo yung sinasabi nilang utak o nagdisenyo ng lahat ng ito? Mr. Chair, Ginong Leonardo. Actually po, uh Nag-attempt lang po kami na ako no na mag-suggest uh, yung uh, task force nga na yon na hindi naman natuloy. So kasi nga po hindi siya applicable. John eh, sa uh, uh, ano po yung uh, ang natunod po ay yung uh, double barrel po talaga. Hindi po natuloy yung uh, uh, yung sinasabi nilang uh, inarkitekto ako na task force. Wala pong nabuong task force at yung mga pangalan na binabanggit hindi nga rin po natuloy so hindi rin po sila na nagamit or na wala po plano lang po talaga yon Mr. Chair in uh, closing Mr. Chair kaya nga po um kaya kaya po tayo nagtanong ng mga at nagbigay ng mga ganong punto kasi nga alam natin ang offland double barrel ay legal yan uh, may polisiya po yan pero yung nga pong sinasabi nilang pangalawang drug list, eh yun po yung mga verbal orders, yung mga pronouncements, at syempre, baka nasabi pong hindi nga natuloy kasi hindi siya polisiya. Verbal po siya at yung mga orders galing taas po, salita lang po para po undocumented at hindi mahabol. Yun lang po, Mr. Chair. Thank you very much. Okay, salamat. Uh, thank you, Congressman uh, Ortega. Uh, yes, sa uh, Mr. Chair. Congressman Fernandez, Briefly for your lang, running. Kasi medyo nalilito na ako dito sa pinag-uusapan, hindi ko na maintindihan eh. So, uh, uh ano, uh, Commissioner uh, Leonardo, meron lang akong gusto i-confirm, no? Kasi we wanted to find out ano po ba yung uh, structure na ginawa niyo kumpara doon sa sinasabi mo kanina na ang na-implement ay yung double barrel yung tukang. So ano ba pagkakaiba noong uh, structure na pinropose mo compared doon sa na-implement ng ating pong uh, dating administrasyon? Actually, uh, you know, uh, gaya po ng uh, nabanggit ko kanina Mr. Chair, kami po ay nagplano lamang. Actually, hindi nga. Hindi nga. Pa. Ano po yung plano? Kasi kanina, panay ganun nga na didinig ko sa iyo eh. Okay nagplano kami, ganun. Ano ba yung plano? Ano, ano ba yung structure? Ang plano namin ay mag-create po ng task force na okay. hahawak po sa Luzon, sa Visayas, at saka Mindanao. Ano at gagawin? Po, ang gagawin po sa namin, na merong in-charge sa Luzon, merong in-charge sa Visayas, may in-charge sa Mindanao, para tumulong po sa, uh, ano po, yung contra droga Mr. Chair. So anong anong pinaka plano? So may structure o merong Luzon, Visayas, Mindanao. So tapos paano ini-implement? Pa paano i-implement? Halimbawa, may head doon no. Paano ngayon? Oh, kami po kasi parang uh, nung time na 'yon, sabi ko nga po sa unang uh, statement ko, uh, we were then ano parang uh, nag-isip na baka applicable ito. Pero uh, apparently, hindi pala po pwede. Dahil ang... Hindi, ano, uh, Colonel uh, Leonardo, huwag mo kami confuse. Kasi ako, totoo, kanina ko pa pinakikinggan yung mga usapan nyo eh. May plano, hindi tinuloy. Ang tinuloy yung uh, tokhang, saka yung uh, double barrel. Pero hindi ko masakyan kung ano yung hindi naaprobahan sa structure mo. Kasi sinabi mo, Luzon, Visayas, Mindanao, ito ang plano, kailangan war on drugs. Ano yung plano? O ito mga tao sa Luzon, Visayas, Mindanao. Ano yung binuong mga tao? Anong order? Paano gagawin? Di ba? Kasi merong kasing uh, oplan sa kain tokhang, di ba? Na kinuway sa mga badak. At tapos, yun yung mga inoperate. Yung iba na rekomendado ng uh, badak ay uh, dinadala doon sa uh, rehabilitation center. Di ba? Yun yung plano ng, ano, ng kami. Ako nga, naging mayor. Eh. Yun ang naging uh, tema ng aming polisiya eh, sa gobyerno. Eh. So, ang uh, tokhang sa kayo na uh, double barrel ay kinukuha namin yung mga ano yung listahan sa bawat barangay o pagkatapos nalista, lista pinupuntahan ng mga barangay captain kinakausap pag napatunayan ng mga addict dahil uh, meron tayong uh, uh, drug testing ay dinadala namin sa rehabilitation pag pusher naman dinadala namin sa balay silangan para i-rehab din sila yun yung uh, pinakita sa atin. At yun ang sinunod namin, ako bilang mayor. Ano yung plano na sinasabi mo? Hindi ko kasi maikumpara doon sa planong inaprubahan nila former, uh, former uh, uh, PNP chief, yung uh, o plantokhang, saka yung uh, double barrel. Ano yung pagkakaiba ng planong sinasabi mo? Actually, uh, ang plano nga po, ganun din, mag-intensify uh, conduct of police operation sa Luson, uh, Luzon sa Visayas and Mindanao. Kaya lang po, nagkaroon nga po ng conflict dahil bumuho ang PNP ng uh, OPLAN double barrel. So, yun po ang nasunod yun na po. Uyu oh, intensified kasi na police operation. It's all the same with the upland tokang, eh, saka yung sa double barrel eh. Anong pagkakaiba ng structure mo na hindi na naaprubahan yung structure mo? Ah, uh, same uh, mission po sana. Uh, na maging uh, intensified po yung campaign against po dito sa Do, mga do you think that the uh, pr project ng uh, ng uh, nila General Batonon ay hindi hindi ganun ka intensify because if i remember it right it uh, it produces uh, ano uh, fear takot sa lahat ng mga public official and also the people of the Philippines na natakot tayo sumunod nga kami nagsunodan tayong lahat eh now tell me uh, commissioner uh, Leonardo hindi mo bibig sabing intensify eh ano yung plano na inofer mo actually nga po ang plano namin ay tumulong to in intensify yung anti illegal drug operation ang plano namin uh, sa Luzon sa Visayas and Mindanao kaya lang po uh, hindi na pala applicable dahil sa sobrang laki sobrang dami tapos uh, ipinasok nga po itong uh, pag-upo ni Chief PNP uh, uh, Senator Bato Dela Rosa yung pong na uh, double barrel nga po ang uh, dapat i-implement. So wala po kaming uh, magagawa kundi sundin po 'yon. 'Yun po ang aming uh, ano uh, in-implement sa kanya-kanya naming role sa PNP. Okay. Mr. Sinabi ni uh, uh, GM Garmano no? sa kanyang affidavit na ikaw yung uh, bumuo ng uh, structure, no? At, uh, well, hindi mo maalis sa isipan namin, no? Na yung structure mo, ano? hindi mo maalis, uh, uh, Colonel um, uh, Leonardo, was also implemented. Alam mo, yung plano mo na sinunod, like, for example, what happened to the different um, parts of the country, aside from the Tokhang, Outside from the um, double barrel, there was indeed, no? nakita natin na mga namamatay sa buong Pilipinas. And it was recorded no? na halos lahat ng mga namamatay na katulad doon sa nangyari kay uh, Mr. Tony Halili ng Tanawan at nangyari doon sa uh, uh, Mayor ng uh, Los Baños. That, nakita natin that there was, there were uh, involvement of certain personalities in the PNP. Doon sa binanggit ni uh, GM Garma, and this was also, uh, napanood ko rin sa interview with PRRD, kay, ni Secretary Panelo, na kaya ka napili, magaling sa pera. yun yun, yun na, ano eh, yun yung na banggit eh. Uh, and will you confirm this, uh, GM Garma? na binanggit mo na magaling uh, sa pera. Ang ang uh, your honor ang sinabi po uh, maasahan. Maasahan. Uh, ma, sa know, paghawak. Wealthy, parang ganun po. Sa paghawak sa ng pera, pera. Ang iglesia. Tama. Tingin mo ah uh, commissioner ano um Leonardo bakit nabanggit ng presidente na maaasahan ka sa paghawak ng pera? Mr. Chair, siguro po si uh, former president pong uh, ang tatanungin namin. Kasi po, hindi ko po alam bakit niya sinabi. Hindi Sige po. po hindi so we will be... Ng pera sa akin, uh, Mr. Chair. Okay. um Okay. So, since wala po yung ating pong former president, we will assume that, uh, let us assume na yung mga sinasabi niya ay totoo na maaasahan ka sa paghawak ng pera. Ang ibig ba sabihin nito kasi nakita rin natin dun sa testimony ni uh, GM Garma that yung pera nang galing kay Yusek Muking. Si Yusek Muking na nasa Malacanang, siya nag-release ng, ng pera kay Peter Parungo. Okay. And si Peter Parungo ay hindi naman natin masasabing opisyal ng PNP. As a matter of fact, si Peter Parungo ay may kaso ng rape. Di ba? at siya tumatanggap ng pera. In accordance with the testimony of David of GM Garma. At doon sinasabi, natatakot si Peter Parungo dahil malaki na yung perang nasa BPI, sa PS Bank, at sa Metro Bank. Now, ang tanong, kung tumatanggap ng pera si Peter Parungo mula kay Muking na nanggaling sa Malacanang, hindi ako naniniwala na si Peter Parungo na may kaso ng rape, siya magbibigay ng pera sa mga PNP officials na nagpe-perform ng operasyon laban doon sa mga nasa listahan ng drug watch list. Now, ang tanong ko sa iyo, hindi ba ikaw ang umahawak ng pera na nanggagaling kay Peter Parungo? Hindi po, Mr. Chair. Wala kang binigyan na pera ng mga generals, colonels, majors at captains? Wala po, Mr. Chair. At lahat ng mga sinasabi uh, doon sa testimony and affidavit ni uh, Colonel Garma ay dinidinay mo? Dinidinay ko po na tumanggap po ko ng mga pera galing kay... Uh, so hindi uh, mo natanggap yung mga pera yon. In other words, po, ang humahawak ng pera, kung paniniwalaan natin ang apidabit ni Colonel Garma, ay si Pita Parongo na may kaso ng rape. At siya malamang ang nagbibigay sa lahat ng mga kapulisan na nag-ooperate against doon sa mga taong nakalagay sa drug watch list. Am I correct? Hindi ko po alam Mr. Chair, kung uh, ganun po. Ano po? Uh, hindi ko po alam yung tungkol kay uh, Pedro Mr. Che. Do you confirm that there is a reward system? Meron po ako naririnig na... Uh, na ikaw, ang tinatanong ko. Uh, uh, wala po, Mr. Chair. Walang reward system. Do you watch Senator Bado confirm that there was a reward system? When uh, he attended a uh, hearing noon sa, kung, sa, sa Senado, na kung saan, kinonfirm niya na merong reward system. Si General Bato mismo, sinabi niya. Uh, kung meron po, Mr. Chair, uh, ako po wala akong personal knowledge, Mr. Chair. They also watched the uh, mga lumalabas sa social media that even the uh, senator uh, go confirmed that there was a reward system. Ah uh, ayoko na po hindi po ako ganoon. Alam mo kasi ano uh, uh, commissioner Leonardo iko na lang ang hindi nakakaalam na may reward system. Ah uh, naririnig ko po Mr. Chair na at ayaw mong uh, sabihin na may kinalamang ka sa reward system. Uh, Kahit na sinasabi na ng mga officials and even the uh, former president, also, during his um, uh, first months of assumption, have said na merong reward system. Nagsabi sila eh, si presidente, former president, si Bong, si Senator Bongo, si Senator, uh, kasi kita naman natin sa lahat ng video eh, uh, commissioner eh, na sinasabi na may reward system eh. And now, uh, ikaw na nakasama nila, nakausap nila, That's ay uh, binabanggit mo ngayon na walang reward system? Are you kidding me? Uh, Naririnig ko lang po, Mr. Chair. Alam ano mo, uh, nagugulat ako sa mga mga kasagutan mo. Uh, uh, Mr. Chairman? I mean, Mr. May, Chairman, may I ask for a one-minute suspension? Because I know you're very tired and exhausted. So, I, meron like, ako isang tanong last na. Sige, okay. Ah uh, bago tayo mag uh, suspend mag sus, mag suspend for one minute. Um, GM Garma, may may I ask this question sa'yo? Kasi kanina na ko, hindi ako mapakali. Eh. I I wanted to find out kanina kasi binanggit tinanong ni uh, ni uh, Congresswoman uh, Castro na may mga tumawag sa'yo. Medyo nagulat lang ako na tinawagan ka ng ating former president. Uh, sa pagtawag sa'yo, uh, ilang minuto kayo nag-usap? Mga ilang minutes po kayo nag-usap? Mga one minute lang siguro, Your Honor. One Sir minute? Share, mga ganun lang po siguro. Kasi there are, may silence kasi. So, ano yung pinaka hindi mo makalimutan sa tawag niya? I mean, uh, about your testimony. Ano sinabi niya about your testimony? Wala po siyang sinabi about my testimony. Uh, Sinabi lang niya sa akin is, kung alam ko daw bang rason kung bakit iglesia ni Kristo. Hindi ko, siya? Uh, tinanong ako kung alam kong rason bakit iglesia ni Kristo ang hinanap. And uh, may silence kasi hindi akong sa May sumagot ka. And then, oh, ito, para malaman mo na. Ano? Tapos in-explain niya sa akin kasi iglesia, kasi yun na nga, trustworthy daw sa pera, maasahan. Uh, pagdating sa pera, ang ano iglesia. Pa? Ang ano napag-usapan niya. Yun po. Ilang. Sino pa ang mga tumawag sa iyong personalidad? Po, sa, Sino pa po honor? ang tumawag sa iyong personalidad? Well, wala na pong ibang tumawag po. Siya lang po. And my relatives, Your Honor. Mga relatives mo? Wala nang uh, uh, kapwa mo, polis? Wala bang uh, mga congressman? Senador? Uh, uh nan your honor uh, Mr. Chair, nan po wala Kaya na, ibang tumawag Okay so I just wanted just, to be clear no uh, GM Garma no para at least maliwanag tayo that you are not uh, being pressured by anyone uh, inside and outside of this House of Representatives otherwise we will not allow some pressure coming from this House and outside that is pressuring you to say something against your will yun ang po yung gusto namin malaman Yes, Mr. I Chair. hope you're telling the truth. Yes, Mr. Chair. Wala pong ibang tumawag na po. Sige. Uh, Mr. Chairman, uh, you're asking for a one-minute suspension. Then I will be uh, uh, asking uh, more questions in a while. Yeah. Uh, one-minute suspension.